Ayan po mga kasabong, kailangan i-breed ninyo sa Maclean ang ating Melsim Black. Ayan, para magkaroon po kayo ng magandang panlaban po. Ayan. So kailangan sa Maclean, dahil sa ngayon napag-aralan na po na dito sila magandang i-cross sa Maclean. Mayroon silang 86% of winning. Magandang araw mga kasabong. Ito naman muli ang iyong lingkod, si Christopher Alcibar, para sa ating YouTube channel, Laban sa Bungiro. Nanyayaan ko po kayo mag-like, share and subscribe para updated kayo sa ating mga videos. At least, mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, ng karunungan po tungkol sa sabong. Ang ating tatalakayan ngayon ay ang bloodline segments, Melsim Black. Ayan. So, Melsim Black po ito mga kasabong. So, way back on 1954, ito yung history ni Melsims. Estudyante pa po siya nito. Bumili siya ng manok na itim na itinago po niya sa kanilang bahay para hindi po makita ng pamilya niya. So, nilagay niya sa shoebox. Ayan po. So, hindi nila alam kung ano yung bloodlines noon. Sabi nila. So, sabi ni Mel, it's either siguro si Taylor Black, ayan, Shapler, or Mugs. Basta hindi nila alam kung ano ang bloodlines noon. Ayan. Hindi niya alam na yun pala ang magbibigay sa kanya ng swerte. At saka pangalan po sa larangan ng history. Ito po yung kay Mel Sims na Black. Ayan po ang istorya niyon. Way back on 1954. Ayan. So, sabi ni Mel, bahala na kung ano man yun, maganda namang ikuan eh, maganda namang i-cross sa kanyang hatch at saka yung sa grain niya. Kaya si Melsims, mayroong Melsim hatch at saka Melsim gray. Ayan po mga kasabong. So ang katangian naman po ng ating Melsim Black po ay typical brown red looking. Ayan. So, straight comb, medium to high station. Pero ito mga kasabong, high station po ito. Dahil 40 years of making po namin ito sa stepfather ko. Ito po na siya, high station siya. Ayan. So, heavy feathered dark leg. Ayan. Green na nagda-dark siya. Ayan po. So, lemon hackles. Ayan, lemon po yan. Lemon hackles yan. Tomal berry. Ayan. Then, yung mukha niya, yung face niya, ay nag-iitim-itim. Dark brown red. At saka yung mata. Brown na may pagkapula red. Ayan. So, deep breast, bones, small heads. Ayan. Pero ito, football shape po ito. Ayan, makita mo. High station po. Ayan. Ayan po. Football shape. Kasi po, because of study regarding sa breeding, nakuha namin na maganda. Acquired po ito ng aking stepfather. 40 years later, actually kay Mel Sims talaga ang materialis nito. Ayan. So, kami na mismo ang nag-study. So, maganda ang score nito. Ayan. Yung fighting style niya, gusto nila kontak agad eh. Nag-go straight sila na parang bala sa bilis. Pag close naman, close distance naman, multiple shuffler sila. Marami pag bumigay. Ayan. Lot of speed and power. Extreme power and then aggression.
kaya sa totoong buhay pagka nagpa mahina-hina ang kalaban nito ay talagang hindi mananalo sa kanila. Ganyan po ang Milsim Black. Ayan. So, pagka natamaan naman sila, hindi sila easily na madadown. Ayan, kahit natamaan, kasi nga, matatapang sila. And then, nagka-counter-puncher sila. Walang problema sa lipad dahil hindi sumasabay po, may utak po ito. May katangian po itong lima. Mayroon siyang speed, power, gameness, ayan. Tsaka yung utak mayroon. Ayan po ang ating in the making sa ating Milsim Black po. Ayan. Ayan. So ang Milsim Black po mga kasabong, magandang i-breed sa mga Maclean Hatch. Ayan. Vice versa po. Pero kuhanin nyo yung itim. Kailangan maglagay kayo 50-50 or 1-4 lang yung dugo ng ano, Maclean. Para mas maganda kasi ang itim. Kasi nung sinubukan namin yung Maclean, masyadong aggressive. Ito naman kasi, aggressive siya na may counter-puncher. Umiiwas pag natamaan. Ang Maclean kasi hindi umiiwas eh. Kaya totally pag nanalo, medyo namamatay, nababalian, ganun. Pero sila, ito, maganda kasi nagka-counter punch, umiilag, kaya pag nananalo, minsan walang gasgas. Ganun po ang Maclean, ating Milsim Black. Actually, ito, 4 years later, kay Milsims talaga ito. Sa Amerika, kinuha ng stepfather ko, napamana sa akin. Kinuha ko na lang. Kasi patay na yun siya. Yan. High station po. Ayan po mga kasabong, kailangan i-breed ninyo sa Maclean ang ating Milsim Black. Ayan, para magkaroon po kayo ng magandang panlaban po. Ayan. So kailangan sa Maclean, dahil sa ngayon napag-aralan na po na dito sila magandang i-cross sa Maclean. Mayroon silang 86% of winning. So ang ating Milsim Black po ay best cross po niya is Maclean. Ayan. So napag-aralan po kahit sa mga big time breeders po na gumagamit ng ating Milsim Black ay sa Maclean talaga ang pinaka magandang winning percentage. Ayan po. So pwede naman po siyang i-cross sa iba. Kagaya lang ng mga hatch. Ayan. So, dito, kagaya nila ni bago lang ni Bibo Enriquez, nakikita nila na medyo mas maganda talaga sa Maclean. Magbigay po kayo ng 1/4, 1/8 ng Maclean or 1/2. Ayan. Para maganda ang resulta. So, maraming salamat sa inyo mga kasabong. Sana mag-like, share, and subscribe kayo para mabigyan ko kayo ng mga tips, ideas, at karunungan po tungkol sa sabong. Marami pong salamat.